Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Pinaaaliw. Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Wow! Kaki open! Halika! Ay, open mo! Open mo, girl! Ayan! Sige! Yahoo! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Meron ka! Ayan! Meron siya rin! Balloon! At meron ka rin statutoy! Wow! Yan, yan ka lang. Sige, harap ka doon. At syempre, ginawa mo na ang cake! Ayan! Meron ka rin cake! Ayan! Bongga! Dito ka, ate ko. Ang dami naman, gaganda naman. Yakapin mo yung teddy bear. Yan. Iyan ako. Kailangan ko lang. Alam mo sila. Ayan. Picture kayo, ah. Tunakan. Okay. Tingin dito. May message daw. One. One. Ay, naiyak ako. Message niya, babe. Pauwi na ako. Yung pala, hindi si Kuya, no? Oo, tanong niya kung kanino galing niya. Baka may sigat ako naiyak. Ayan. Ang mga kaibigan. Nahihiya na ako. Hawakan mo siya. Kaya mo ba to? Akala ko may kasalanan na ako kanina. Ano ba yan? Ang mga kaibigan. Dito ka. Di basahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw ay ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal, ang dudulot sa pag-ibig natin na matatagal.
Wish, wish, wish! Wish! Happy birthday, Miss Julia! So, meron tayong inahandang letter C. Sino? Sino? Edward! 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 Ito, sino kayo magaling mag-box of the letter? Letter E, letter B! Halaan ng letter! Game from Edward to my future wife. Anan! Thank you for all the love and care. I realized at the time I spent with you, and money I could gain away from you. So just wait a little more for my return, then let's spend again the days together. I miss to see your new hairstyle. Every morning when you wake up, woke up like this. I miss your breakfast coffee. Parang hindi breakfast coffee yung gusto niya. That is much more stronger to any American coffee I drank. Ay! Yan kaya ng Julian coffee. Ay. I miss to hold your hands. I miss your hug and kisses. Parang hindi lang hug and kisses. Ay! Nyadyo pa eh. I miss your love and everything of you. No one knows what the future may bring, but I'm sure I want to spend the rest of my life with you. Being with you is like having all my dreams come true. I love you and happy birthday. Sana all birthday! Thank you, Kuya! So, ano ang mensahe mo kay Sir Edward? Kay iyong boyfriend? Thank you, Edward! Surprise mo na naman ako. Ano na, iyak ako ng iyak. Thank you, I love you. Lang. Ayan! Naiya ako. Ayan siya. Mother, anong mensahe niyo sa inyong anak? Good health. Happy. Pagdating ni Edward, happy lahat. Saka magkaroon naman ng apa! Ayan. So, in behalf of Menchi Flower, Wala na. hopefully, ang aking anak, healthy, happy, good job. At sa kanya lahat, pagdating ni Edward, sana long table nga at saka lechon, baboy! lechon baboy. Kahit walang lechon baboy, basta may bibi na siya. Ayan. Yun lang. I love you, anak. Happy birthday. Mama. In behalf of Edmonds Flower Shop and Party Needs, thank you, Sir Edward, all the way from Wow, Saudi Arabia. Saudi Arabia. Okay. From Saudi with ingat love. kayo, Sir Jan. Thank you for the trust. At syempre, Tuna. ako ulit ang napili nyo. Di ba? Ako na ulit natin, di ba? Pero at least, nagkita na kami in person. Di ba? Thank you. Ingat. Happy 30th birthday, Miss Julian. Thank you. Pagbalik, asawa na ha? Asawa na. Okay. Picture. Sabi nila palang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kong sakali